iyong lambada. Go! 1, 2, 3, music! Dali lang! Lambada, manili, malipok dance! Okay, daog, lambada, correct. Grabe si Kang Ay, winner. Congratulations. Hey! Listen, listen! Hello, very good. Alam mo, ang boses ni Sir murang vocalista sa banda. Sigat lang natin. Sigat lang. Title is? Maharana. Ala, yung tingin niya, alam mo yun? Sinasabi mo, sabihin mo ulit sa akin. Title of the song? Enough na yun, Maharana. Dapat sa'yo, Winser, ang Macarena, and go! Sayang. Okay na ba yun? Hindi ng baso. Ako papasuko ako dito. Magaling eh. Magaling. Sino ang marabo? Yung papa mo? Yan ba yung nagpapautang? Iba? Indiano yun. Iba si Arabo. Magkaibang bansa. Gusto talaga yung bobo din ako. Gusto mo rin ba ng Arabo? Sundalo gusto mo? Hindi. Hindi. Ah. Pulis? Hindi. Nurse? Ano yung ayaw mo para maiba? Maingay. Maingay. Actually, yung gusto niya yung tahimik na. Ako, makakatulog ako niya. Okay. Kasi ako yung maingay. Ikaw yung maingay. So balance. Ano ba yung ayaw mo? Ayaw mo ng? May bisyo. May bisyo. Kasi laklak. Ano mga bisyo? Katulad ng? Sigarilyo. Ay, bakit naman kung sigarilyo mabahaw ka na? Yeah. Okay, nakikiyab ma'am. Ngano man? Mahal hindi pa pwede. Pila imong edad? Ngano, dili priority 53. Ito una, natagta ko na untiyan na ito. Joke. So, ang magulang mo, hindi ko naman ito binabad vibes, ha? Grades? May boyfriend? Ilan? Isa, of course. Dahil sisira ang kredibilidad ng babae. Isa lang. Okay. Ano yung pinaka-sweet na ginawa niya sa'yo? Nilutuan. Anong niluto niya? Ano nga? Adobo? Adobo? Adobong? Native naman ako. At pinakain ka niya. Paano kayo sinubuan? Ba't sinubuan ka? Hindi na. Lapakan po natin sila. Okay? Balik kayo dito. Ladies and gentlemen, we have a winner! Palakpakan po natin siya. Thank you so much everyone. Dadalhin kita sa simbahan para mabawasan yung mga kasalanan natin. Dadagdagan ko. Sige na, mabilis na. Dito ka sir, dito ka sir. Asal. Go! Hindi talaga kayo mo. Baka may sabi. Ano sabi? Baka may sabi. Ay, si ate judgmental. May sabi. Kaya kasi tinanong, may shota ka ba? Meron. Masaktan naman kayo. Bakit naman kamag-anak niyo ba siya? Kaya saan yung shota, sir? Tingin tupi lang. Nandito ba? Wala. Yung mga kaibigan ko ba yan nakasaligan na? Kita ka nakabot sa cellphone na ginasend nila sa buong mundo nakabot rin. Basta yun, dance. Ano pinipidyo-pidyo niyo dyan? Ang pinakilig. Sir, Oh, bakit umaalis? Gusto mo kabulin ka? Kasi kaya mo natin si Noy, babae kasi pa-iba-iba ng mood. We know girls. Ay, ganon. Gusto mo siya muna kausapin natin. Ikaw ate, ganun-ganun ka. Noemi! Ex na yung isa. May shota.
Ito tayo. Sir, forward tayo, sir. Sir, ang pogi niyo po. May nakapagsabi na po ba yan sa inyo? Si Crison. Mare. Ilang taon na kayo, sir? 42 na. Biro. 30. Sir, isang kausap na. Sir, eto may iba tayo. Lapit ka dito, sir. Kita niyo naman yung tikas ng kanyang katawan. Diba? Okay lang mapindot, sir. Ay! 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 Ay, mamo, tikas. Ito, sir. Ay, Cherry! Pero tayo, dali lang eh. Sir, ano po ba yung mga exercise na ginagawa sa umaga? Usually, yan, push-ups, sit-ups. At dahil dyan ba mga weakness natin yun? Sige, sir. Ito po push-up lang. Ayun. Mabilis na lang push-up. Okay. Kahit isa lang, sir. Pwede ba sa sasabihin? Okay lang, sir, para sa'yo. Gather mo na yun! Gather mo na! Gather mo na! Come on, sir! Push! Push! Sa harap niyo, ma! No! Umi-spray, no? Nakita mo yun, wala ka pang ginagawa, pumalakpak na lang. Alright, sir, kung ipapasyal natin si Ma'am Noemi, saan natin siya dadalhin? Bansa! Hindi ako sa kalsada, karoon may plano o planta ko. Election fund mo? Okay. Of course, yung kung saan siya sasaya, doon din naman siya. Okay. O ngayon, paano mo yung sasabihin sa kanya? Pwede mo kita kayain sa lugar na kung saan ka sasaya, gano'n? Specific yung ibigay niyo. Siguro sa sa bahay namin. Oh? Saan bahay niyo? Alam mo ang bahay? Sa bahay niyo? Sa Luzon ako eh. Ay, taga Luzon siya. Saan ka nakaano, sir? Sabi ni kaibigan ko sa tuwan ka daw eh. Sa tuwal lang, malapit. Sa tuwal lang! Saan ka? Sinasay na ako sa tuwan. Sa tuwal! First mechanized! First mechanized. Kaya pala kilala na parang yan kayo. Kasama ko si sir. Kasama ko na ito ni Batalyon Commander. Domingo! Domingo. Mas kinilig si Crison. Ayan. Kaya pala pogi-pogi. Taga first mechanized pala to. Sir, ayahin mo na siya sa bahay niyo. Go. Ayan. Noemi. Okay lang yun. Nakalive ba? Nakalive ba? Wala ito, hindi po yung nakalive. Hindi pa kami nag-live dito siya. Go, sir. Alam mo, Vince, dali na. Abi na ako magpulis ka. Ano mo yan, mga kawin? Abi na, mga kawin. Nagpa-vlog. Relax, girl, relax. Nararamdaman kita. Sabi niya sa akin, ma'am, bakit ikaw lang yung pumindot? Sana ako din. So, ano naman, sir? Gusto mo kayo gano'n? So, kaya. Hindi lang bakan yun. Okay, go. 1, 2, 3. Sige, sorry, ayaw na siya. Noemi? Noemi? Parang close ba? Gano'n ka ka-close? Closer! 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 Tama na. Gusto ko yung tingin. Ano gusto mo yun? Gusto niya daw yung tingin mo. Sabi kasi ni Noemi. Ano kasi inaakit ka, ano? Noemi, para-paraan. Ikaw, Noemi. Pwede ka ba? Yung music. Music daw, music. Noemi. Kinig ko. Sa labas. Ano ang formal? Alright, and syempre ngayon, dito ka muna, sir, ha? Pangalan, sir? James. James, ano? Yan, pala. Sinong pipiliin mo? Si James o si Jeboy? Sa walang sabi. Sino? Madang people, si? Sa walang sabi. Sabi pa kapili ka na.